Napapanahong issue sa larangan ng politika, showbiz, tatalakayin, himayin, re-reaksyonan ng J. Guevara TV. J. Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Pilipinas. Ayop ka. Ato si Kiko no? Ayop ka Kiko, ang corny mo, hayop ka. Kung corny si BMR, mas corny ka. Gago! Oo. Dahil na to si Kiko Pangilinan ng puto, biglang sumulpot. Buhay pa pala to. Baka mamaya Kiko, magkaso ka ha. Gago! Si ano pa naman to? Si kaso pa naman to, di ba? Oo. May kaso pa naman to. Naku po. Yung ayaw sa Banateros, wala kaming pakialam. Kung gusto nyo ng mga pawa, doon kayo sa kanila. O nga, bakit? Doon kayo, magbigay kayo pera doon, dali. Partida, may sakit daw sa ano yung asawa nun. Magbigay kayo, sayang naman. Pang-opera din yun. Gago! Oo, tanga na, ginamit mo pa yung asawa mo para mga pang-scam ka. May mga papaakyatin tayo mamaya, ha? About dyan kay BMR, mga sponsors, mga sponsors na mga noon pa, wala pa siya sa DDS na mga na-scam niya. Tapos yung mga bago, yan. Paakyatin natin. Tapos yung tiga Davao na ano doon, basta. Mamaya paakyatin natin dito daw, ha? May resibo daw siya. May resibo daw siya. Saan? Lahat naman may resibo. Pag pinadalang ka sa Palawan, sa Cebuana, sa Emily Willier, may resibo talaga. Meron talaga. Kahit nga sa Gcash, may resibo eh. Kahit to si Kiko Pangilinan, gigising ako, tapos ikaw yung mapapanood ko. Kahit naman nga, hype ko naman Kiko. Kiko, ano pakuluyan? Ang corny, halatang scripted. Mag-i-scripted ka na nga lang, ang corny pa. Gago! Ano daw? Pinost niya sa mga ticket niya, Jay, yung hotel niya daw nagbayad. Pakialam namin dun. Pakialam namin kung binayaran niya yung hotel. Hindi naman yun yung sinasabi namin. Tanga lang kasi siya. Oy, sa ano ha, BMR ha? Pag may maisog, punta ka ha? Gago! Baka last mo nang punta yun sa Pampanga ha? Miss na miss ka na namin. Wala daw siyang utang. Ito, may video mamaya. Ito, ayan o. Mamaya yan, mamaya dito muna tayo. Ha? Utang, nagigising ako. Tapos si Kiko mapapanood ko. Pinagsasabi nitong hayop na to. Tapos magsasampa ng cyber libel, no? Aba, lupit mo ha, Kiko ha. Ikaw, Kiko, iba din ha. Ikaw, Kiko, porket galing ka bundok, ikaw labas ha. Kiko ha. Porket ikaw, kamag-anak ka ni Matching, Kiko, labas ikaw ha. Gago! Aba nako, Kiko ha, yung mga kamag-anakan mo dun sa bukid, baka napapabayaan mo na. In fairness ha, ngayon lang nakakita na isang unggoy marunong mag-scripted comedy punchline daw. Gago! Iba rin na ha. Di alam nyo, itong mga ganitong sistema, ito na yung sinasabi namin sa inyo na ito yung mga strategy ng ibang mga politiko na may hangad na tumakbo sa susunod na eleksyon. Ang gagamitin nila ay ang mga Duterte. Totoo yan. Kapag binanatan mo kasi ang Duterte, antimano, papanoorin ka, magti-trending ka talaga. Kapag tawag dito kapag binanatan mo mga Duterte kasi dudumugin ng tao yan. So may kilala ka. Si Kiko matagal nang nalimutan ng sambayan ng Pilipinas to. Matagal nang nalimutan ng Pilipinas yan. Hindi na masyado maalala yan. Kaya ito, gumawa na naman ng eksena ng muntang para makilala siya at mapag-usapan na naman siya ulit. Baboy Ramon. Nasasaktan ba ako dyan? Galing-galingan nyo naman mag-asar. Tagal na yan, luma na yan.
Mamaya mas makakasar kayo sa akin, ha? Oo, pag nakita nyo na yung puwet ni BMR. Gago! Oo, mamaya na yan. Oo, so eto, no? Oo, panoorin muna natin. Tayo na, panoorin nga natin. Ay, ito. Okay, pasok, pasok! Oh, lights, camera, action! Sir, excuse me, may meeting pa po kayo. Tara na po. Teka muna, nanonood pa ako ng Designated Survivor eh. May bida-bida rito. Ah, sino po yung bida-bida, sir? No problem. Manood ka na lang para hindi ka ma-spoil. Sabi niya. Tutay. Sabi niya, ay sir, may meeting pa po kayo. Narinig niya na. Tapos saka siya gumanong ganun 3 beses. Ang corny mo, Kiko. Tangina ka. Gago! Ayop na to. Ang corny, ang puta. Ayop ka, Kiko. Hindi ka nalalalo sa kakornyan mo eh. Bida-bida ang puta. So, sino kaya mas bida-bida sa inyo ni Bibi Sara? Gago! Grabe talaga yung... Nito Kiko Kiko man! Kiko, alam nyo kung bakit hindi kayo nananalo? Bakit pa... Sa lahat kung si BBM or si Noynoy Aquino ang pinaka-worst president ever dito sa Pilipinas, ito naman ang pinaka-worst senador na naging senador sa Pilipinas. Si Kiko man. Hindi totoo yan, biruin mo, saan ka nakakita? Ito, may mga, asan na yung umiiyak siya? Gusto ko yung umiiyak siya. Kiko Pangilinan umiiyak. Ano? Asan na yung memes nito? Wag yan. Latest memes. Memes! Sana all. Yan o. Wait lang ha. Ayun, no? Ayan. Nasa ka nakakita ng isang umiiyak na walang luha? Tana, para kasi BMR eh. Paiyak na pero walang pumapatak na luha. Gago! Watch this! Sana all. Grabe yung iyak talaga, no? Sana, grabe yung luha. Bumaha agad doon sa inidoro. Gago! Okay? Wala pa sila sabi, may palakpakan na. Gago! Grabe naman yan, na ba? Wala pa nga sinasabi, may palakpakan na agad. Grabe naman yan, na ba? O kasi nyo, wala pang sinabi wala pang sinabi ano. Gumanon, gumanyan, pinipilit na umiyak eh. Ano may may sound effects agad yun, no? Ang galing. Ang galing. Thank you. Ano yun? Puta na lang, thank you. Wala ka pa siya sabing hayop ka. Wait. Lights, camera, action! Ang pangarap ko para sa bayan, sana all may trabaho at maayos na kita. Wow. Hoy! Bakit nandito si Sharon? Gago! Balutin mo ako ng iwaga ng iyong pagmamahal. Well, in fairness, ang laki ha. Gago! Sana all may sapat na pagkain sa mesa. Sana all Oo nga, no? Gago! Oo nga naman. Sana all may sapat na pagkain sa lamesa. Sana all nga naman. Tama naman yung sinabi. Tama naman pala eh.
Sana all may mukbang. Sana all may pagkain sa lamesa. Sana all may bakuna. Unahan naman lahat. Ang problema, Sana all ligtas. Ligtas. ang hirap siguro umiyak ng hindi ka naiiyak. Gago! No? Ang hirap ng gano'n, no? Yung gusto mong umiyak pero hindi ka maiyak. Tapos walang luha na lumalabas. Gago! Sa sakit. Sana all may sariling tahanan. Ang dami pa ng bahay, Kiko. Oh. Isa, dalawa. Sana all may mansion. Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Matagal na kaming magkasangga ni Ma'am Lenny sa mga laban. Ilang taon na rin kaming ginigipit. Hindi kami nagpatinag. Ilang taon na rin kayong bida-bida. Gago! Tapos ikaw pa ang may ganang magsabi ang si BP Sara ang bida-bida. Gago! Ilang taon na rin kayong bida-bida. Hindi naman kayo naging bida. Gago! Pink outside. Ano to? Pink. Sana all alam na ang pink lawan ay dilawan. Sometimes may mga... Na ito si Salaol, si Salaol eh. No? Grabe, no? Salaol! Oh, tana mga bangag kasi kayo eh. Ang tangina yung acting niya rito, oh. Kung alam mo talaga, totoo eh. Oo, tingnan mo. Sir, excuse me, may meeting pa po kayo. Tara na po. Yo, tangina, ganun-ganun po. Sir. Oh, yo. Gago! Tango na, pang Oscar award dyan, Kiko ah. Oh, yo. Ito yung dahil tsura ni Kiko. Hayok-lahayok sa pagiging presidente. Gago! Ilang beses na itong tumakbo, guys? Guys, ilang beses nang tumakbo to si parang Kiko? Siguro makailang beses na to, hindi manalo-nalo, no? Oo. Ilang beses na to, hindi manalo-nalo, no? Kawawa naman. Panalo nyo naman to kahit sa kagawad lang, oh. Gago! So, yun na, nagpakita na si Kiko. Ito magiging leader nila Trillanes. Gago! Leader to eh. Dapat, ay, buta na, buo na ang buo na ang mga, mga Bopols political, line-up. Trillanes, si Gadon, si Kiko, si Ontivero, si Franz Castro, sa iba pala yun. May sarili daw silang team. Sino pa? Ang dami nila. Buo na. Si Bambam. Buo na. Okay. Teka muna, nanonood pa ako ng Designated Survivor eh. May Tingnan mo, asan na ba yung nito? Oh, wala pa lang bida-bida rito. Sino po yung bida-bida, sir? No problem. Manood ka na lang para Corny. hindi ka ma-spoil. Ang corny ng mga politiko pag yung hindi lahat si Tatay Digong lang talaga yung magpatawa na patok eh. Ito ang kukorny itong mga hype na to. Gago! Oh, tapos tignan niyo yung sinabi nung nagtanong. Sir, excuse me, may meeting pa po kayo. Tara na po. Oh, may meeting pa daw. So ibig sabihin, bago siya pumunta sa meeting nila Ontiveros, bumanat muna siya. Para sabi niya, pag napagtapos ng meeting, viral na siya. Gago! Kaya hindi ka manalo, Kiko eh. Oo, muntanga ka eh. No, kaya hindi manalo-nalo to eh, muntanga eh. Gago! Tingnan mo kapag binanatan to, di ba, magkakaso yan.
Nung nakaraan, 'di ba, may ano to, may kinasuhan na vlogger, hindi ko alam kung anong ano, bakit kinasuhan. Ang lupit, no? Tapos pag binanatan mo, yun, bagsak. Balita ko ang balita ko si Kiko, eto daw yung kauna-una senador na walang nagawa sa bayan natin. Gago! Di na, totoo ba yun? Totoo ba yun? Itong si Kiko, walang ano to? Ito, the most ano to, di ba? The most senator pala absent. Gago! Di ba? Ito yung senador na wala man na ipatupad na batas. Ang dami pang absent. Di ba? Siya ba yun? Siya ba yung nabalita nung nakaraan? Na muntikan ng manalo ng Guinness Book of Record. Gago! Siya ba yun? Siya pala yun. Grabe pala, Siya pala yun, yung nanalo ng Guinness Book of Record, no? Puro absent. Gago! Ay! Di makulong ang 15 years old below nalin. Paano naman kasi iboboto? Nuknukan ng yaman yan. Pag minana ang negosyo ng pamilya, asawa lang ng asawa ng mga artista. Mga kamag-anak niyan, oligarko. Mayaman pala talaga to si Kiko, no? Kiko Pangilinan. Ba't ano ba mga wala akong alam sa buhay nito eh. Hindi totoo sila. Ito yan, sila Kiko, sila Lenny, sila Ontiveros, Trillanes, nakilala ko lang yun, yung kudita na katarantaduhan niya. Wala akong alam dito kay Kiko eh. Buta na, mukha namang parang ano ito eh. Kahilera to nila Romualdez, nila Maruas, yan, mga bida-bida. Yung mga parang patawang ipot lang na, ewan ko ba, nagpapansin na hindi mo malaman. Yan si Kiko. Yan lang lagi ko nakita, parang si parang si Maruhas, gaganon. Magkamukha din naman siya. Saka kamag-anak pala to ni kamag-anak to ni Ata, di ko tukoy na kamag-anak to ni Lisa, pero wala naman dun, wala namang connect na yan doon. So kung isipin mo lang bakit niya ginawa to, alam na. Kahit at pumatay ka ng tao, hindi ka makukulong kapag 14 years old ka lang. According sa law sa Pilipinas ni Kiko. Ganun ba yung sinabi niya? Na-scam si Sharon dyan. Ba't na-scam? Grabe naman pala to si Kiko. Kiko yung size mo mamaya magkaso ka bigla. Baka mamaya magkaso ka dito naman tayo. Mamaya na tayo. Itutuloy na ba natin to? Yan. Itutuloy na ba natin kay BMR? Mamaya na. Mamaya na yung kay BMR. Mamaya na yan. Easy lang. Easy. Dito tayo. Yan. Dito tayo. Di pala muna dyan. Mali. Dito tayo mga kaibigan. Ito. Sabi ko sa kanya, sa head ng City Social Welfare and Development Office ng Davao City, Ma'am, bakit may panahon ang mga tao mag-away dahil sa chismis? Hindi ko maintindihan kung bakit meron silang time na yan daming kabataan na kriminal ngayon. Nung ako ay mayor ng Davao City, meron kaming entrepreneurship program. Pero yung nakatutok sa mga kababaihan at noong nakita namin na naging successful siya sa mga kababaihan, in-expand namin sa LGBTQ sector. Paano kami nagsimula doon sa Magnegosyo Taday? Doon ang pangalan ng project namin.
Nakita ko doon sa amin sa Davao City, madami ang umaakyat sa opisina ko. Ang kanilang inilalapit sa akin ay yung kaaway nila na kapitbahay nila. Merong problema sa maingay na aso, merong problema sa agawan ng parking, merong problema sa chismisan ng mga kapitbahay, paninira ng mga magkapitbahay. Umaakyat yon sa opisina ng mayor. Nirereklamo yung kapitbahay nila. Nagtataka ako, bakit masyadong madaming ganon na klase ng mga problema na umaakyat sa opisina ng mayor. Pinatawag ko yung social worker namin. Sabi ko sa kanya, sa head ng City Social Welfare and Development Office ng Davao City, Ma'am, bakit may panahon ang mga tao mag-away dahil sa chismis? Gago! Alam niyo, minsan naiisip ko din yan. Sa hirap ng buhay ngayon, may panahon pa yung mga tao para sa chismisan. Hindi Katulad yan, di ba? Yung mga chismis dyan. Pero tayo, hindi tayo mahilig sa chismis. Kapag may binabanatan tayo dito, may nilalabas tayo na ebidensya. Gago! Hindi kayo ba? Bakit ba ang hilig nyo sa chismis? Ay, hindi pala kayo. No? Ang hirap na sa Pilipinas, pero ang dami pa ring mga tao na may hilig sa chismis at gawa-gawa ng winto. Gago! Winto na walang winta. Okay. Hindi ko maintindihan kung bakit meron silang time Topic. na mag-chismis. Time pala. Ang sabi sa akin ng social worker, sabi niya, kasi ma'am, ang behavior nila dyan sa ating mga communities, Mamlangay mo pagpasok ng kanilang mga anak sa bahay, sa paaralan, papasok sa paaralan yung mga anak nila, ihahatid nila doon sa paaralan yung mga anak nila. Pag uwi nila sa bahay, matatapos yung mga gawaing bahay, wala na silang ginagawa. Ginagawa nila, lumalabas sila doon sa purok, doon sa amin sa probinsya. Yan. Tapos, sisisiin ng gobyerno pag naghihirap. Gago! Alam mo yung mga supporters ni BBM, puro mga chismosa yan eh. Gago! Hindi, totoo yan. Puro mga chismosa yung mga yan. Pero tingnan nyo, kapag nakilala nyo yan, ultimong pangsaing, wala yung mga yan. Yung mga nambabasya amin sa Banateros na mga supporters ni Marcos, tuta na walang mga pansaing yung mga yan. Pero tingnan mo, grabe mambash, grabe updates chismis yan. Kaya mahirap talaga pag chismis eh. Oo, kaya tama ito. Yan din talaga yung tawag dito, yung iniisip ni Bibi Sara na hirap pa kayo sa buhay nyo yan, pero puro kayo chismis speaking of chismis, kaya ko lang naman pinanood sa inyo doon, connected kasi yan dito. Speaking of chismis Ngayon, Luna. Yan. Katulad nito, mahilig sa chismis. Isang profesor. Diba? Isang profesor na mahilig sa chismis. Hindi ko rin talaga din mga Sir Kenny Iswagen, Kennedy Iswagen. Iswagen tuloy. Iswagen pala, Iswagen yan. Katulad nito, ang hilig sa chismis. Pakinggan. Advisor for Political Affairs, Ronald Llamas. Good morning, Jack. Magandang umaga, Michael, Tina, sa lahat ng ating tigapakinig. Happy 8th anniversary ng ating UNCLOS victory versus China. Yes. Kalata nga rin ni Michael, no? Ano ba to? After na ba to ng pagkapanalo natin, Shek? This picture was taken. Forward ko lang
in Island. So, yung ating West Philippine Sea na 21 million hectares ay mas malaki pa sa ating lupa, sa ating landmass. Baka hindi nare-realize sa ating mga kababayan. At mas mayaman pa dahil daang-daang bilyong tonelada ng natural gas ang nandiyan. Sabi nga naman ba, bilyon. Yan yung panggagalingan ng enerhiya, hindi lamang ng Pilipinas. Kasi, Sek, ang sinasabi mo, Check! Forward natin hindi ko nakita tuloy. New Zealand. yung Yan, no? Ang lagi lang natin sinasabi dito, Michael, lagyan natin ng laman yung patriotism. Hindi sapat na ipaglaban natin ang ating teritoryo. Kailangan makinabang tayo sa teritoryo, hindi lang yung mga mayayaman. Di ba? Paano ipaglalaban ng mahigit sa 9 out of 10 Filipinos, suportado itong claim natin. Ito ba yung video mo? Hindi ko makita. Hindi ko makita yung mga listahan ni Ronald at saka ni Ina. Sino kanta? Ay, manggaw. Ito na iba tayo na clip ko, guys. Asan ba yun? Wait lang Wait lang, hanapin ko muna, pero ito muna yung panoorin natin. Hindi raw magandang biro ang sinabi kahapon ni Vice President Sara Duterte na siya ang designated survivor. Posible raw na mauwi niya sa investigasyon. Nasa frontline ng balita niya, si Mayan Los Baños. Kung hindi biro, baka raw banta ang makahulugang pahayag na ito kahapon ni Vice President Sara Duterte. I am appointing myself as the designated survivor. Bahagi yan ang kanyang pahayag nang sabihing hindi siya dadalo sa ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22. Kapag kasi sinabing designated survivor, ibig sabihin, ikaw ang papalit sakaling may masamang mangyari sa Pangulo. Ayon kay Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales, hindi magandang biro yan. Pwede raw siyang paimbestigahan, lalo't ang dating ng sinabi niya ay may mangyayari talagang paimbestigahan na naman araw ng una. Napapasobra raw ba sa pag-Netflix ang bise? Sana raw maghinay-hinay at mas maging responsable ito sa mga sinasabi niya. Sinigundahan din si lumabas na naman. Ito yung mga tatakbong senador, guys, guys, ano kayong pangalan? Makabayan Black pala. So guys, mga tatakbong senador yan, huwag niyong kalimutan yan sa darating na eleksyon. Ibasukan nyo na agad. Ibasura nyo na agad, guys. Yun. Gonzales ng Makabayan Block sa Kamara. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, mukhang gustong maging presidente ni VP Sara sa pamamagitan ng pagligpit kay PBBM at sa ibang Wala pang bagong pahayag ang Office of the Vice President at maging ang palasyo. Pero si Senate President... Pag mga Duterte talaga nagsabi, nawiwindang silang lahat, Escudero, ayaw na raw patulan ang sinabi ni VP Sara tungkol sa pagiging designated survivor. Tingin niya, malinaw na ayaw lang pumunta ng vice-presidente sa SONA. Yun naman talaga meaning nun ewan ko ba sa iba, bakit ginilagyan ng sandamakmak na kulay? Malamang gumawa lang daw ito ng mas magaan na excuse. Kaya kung siya ang tatanungin, mainam na wag na lang bigyan ng mali siya. Diba? Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, bagamat walang batas sa pagiging designated survivor sa Pilipinas, totoo naman na ganito talaga ang papel ni VP Sara. I think siya naman talaga ang designated survivor, being the Vice President. Hindi lang ganun yung terminology na ginagamit natin, but the Vice President is next in line with the President. Di ba? So, yun naman yung, kumbaga, yung nasa Constitution natin, yun yung responsibilidad ng isang Vice President. Nagbabalita mula sa frontline. Ay, naku, nawiwindang na naman sila. Ito, panoorin natin ito lahat. Si VP Sara, nakakatawa. Bali video to, na bumaba siya dun sa mga bata
Oo, bumaba siya sa mga bata na mga nakita niya sa daanan. Oo. Ito po hindi po ito video na actual video na sila yung nagbibideo Talagang may nagbideo pa na iba. Basa-basa! Wala po. Nabeto na. Nabeto na guys. Sound sa'yo ko yan. Ito na lang tayo para mas nakakatuwa. Mula sa 20 pesos per kilo ng bigas na pangako ng Marcos administration na makikita daw at mararamdaman daw early 2023. Pero mga be, 2024 na. Kaya't bumagsak ang trust rating ng Pangulo. 4% na lang Only 4% of Filipinos think Marcos avail to lower rice price. Pulse Asia. 13 hours ago, wala na talaga. Bagsak na guys. Gago! Nga na. 4%. Kaya kailangan ng mag-ano sa SONA. Sana, nakakatakot yan. 4% na ano sa'yo ng Pilipino. 4% na lamang ng mga Pilipino ang naniniwala kay BBM na mapapababa niya ang presyo. Akala ko ba 31 million? Gas. Ayon nga ito mismo sa Pulse Asia survey. Hindi ito fake news. Oo. Viral pa yan 4% na lamang ng mga Pilipino ang naniniwala kay BBM. Heto, galing pa ng Inquirer.net at hindi lang yan. 76% ang nag-disapprove sa performance ng gobyerno ng Marcos administration patungkol naman sa usaping inflation. Grabe, 76% ang nag-disapprove. Ano na lamang ang sasabihin ni BBM sa kanyang SONA? Gayong ang taong bayan gusto nilang... Wala, ang sasabihin ni BBM sa SONA niya, puro na namang pangako. Tapos yung paboritong dialogue nila ni Tamba, target. Gago! Target natin ngayong taon. Napamabaki ng presyo ng bigas. Gago! Ano, yung target. Usapan ni BBM sa kanyang magiging SONA ang patungkol sa inflation. Ang tanong, pag-usapan kaya? Itakil kaya sa SONA? Really? May 4% pa rin talagang naniniwala? Amazing! Wala naman siyang natupad sa mga pangako niya noong kampanya. 0% sa accomplishment. Ulitin ko guys yung mga tulay, mga overpass, basta yung mga sa kalsada na mga nagagawa ngayon, panahon pa po ni Tatay Digong yun sa 100%, 5% na lang po yung itutuloy niya dyan. Kasi yung iba, yan ang pinagyayabang. Kung wala man, kasi lahat daw ng mga DDS daw ay nakapokus lamang daw sa presyo, sa pagbaba ng presyo sa bilihin dito sa Pilipinas. Pero hindi daw natin tinitingnan yung mga nagagawa na iba ni BBM. Sabi ko, paano nagagawa? Saan? Yung mga tulay. Yung pinagyayabang niya nung nakaraan sa tulay, yung mga tulay na mga overpass na pinagawa. Sabi ko, panahon pa ni Tatay Digong yun Pa 5% na nga lang yung gagawin niya dun. Gago! Baka yun yung ibida niya sa SONA. Utang ng utang, wala naman projects. Anong mangyayari sa puro ayuda lang? Band-aid treatment lang ang alam nilang solusyon sa problema ng bayan. Yun 4% na yan, mga amiga ni Liz Satanas ng mayayaman. Walang alam sa mga MBS sa dialogue yan Mas maraming chance na mapababa siya sa pwesto niya kesa mapababa niya ang presyo ng bigas. Sabi pa ni Pebbles Talakera, bibilib pa ako Nanay Pebbles, sa mga nakaupo ngayon kung ito ang kakainin nila sa SONA. Hindi nyo kaya. Bida ang bangag! Gago! Oo nga, tama naman si Nanay Pebbles. Mas bibilib ako, sabi ni Nanay Pebbles, bibilib pa ako sa mga nakaupo ngayon kung ito ang kakainin nila sa SONA. Hindi nyo kaya. Jollibee. Jollibee, burger, tapos palabok.
Sino ba atin sa SONA? Di ba mga politician na dati din naman mga duka na tuyo lang naman ang kinakain noon? Hindi pa sila mga congressman. Okay na nga yang Jollibee, matutuwa pa ang mga tao, humble dapat. Gago! Alabit mo talaga, Nanay Pebbles. Hindi totoo yan ha. Maraming congressman na mga dati, tuyo lang ang kinakain, tinapa, isda, pero ngayon puta na, steak na. Oo. Puta na dami ngayon nagyayamanan ngayon. Gago! Dati yung relo nabibili lang ng tigwa 150 sa palengke, pero ngayon hayop na tigwa 100k na. Gago! Kaya ang sagot sa kahirapan, alam nyo ha, eto ha, yung ang sagot sa kahirapan sa Pilipinas ay makapagtapos ng pag-aaral. Hindi, ang sagot sa kahirapan, tumakbo ka ng politiko. Maging mayor ka, maging congressman ka, maging vice president ka, senator, yan yung mga talagang sikreto sa pagyaman. Gago! Hindi, totoo lang ha. Ayan talaga yung pinakasikreto sa pagyaman, guys. Para yumaman kayo, unang-una, mas maganda nga nun kung mag-artista ka muna, tapos magpolitiko ka. O kaya mag-senador ka, gano'n, yan. May kati mo si Trillanes, ay paubos na pondo ni Trillanes, kaya nagtatakbo ng mayor yan. Alam niya ito ha, matalo man o hindi, ang mga kandidato katulad yan, mayor, usapang mayor ha, alam niyo ba may mga pondo yan? May mga sponsor yan. Matalo man or hindi, may makukuha at may makukuha yung mga yan. Totoo yan, may mga sponsor lahat yan. Kaya kapag halimbawa tatakbo ng pagiging mayor si Trillanes sa Caloocan, tama ba ako sa Caloocan? Putay na may milyon ng magiging sponsor niyan. Kaya wala yung pakialam, matalo manalo pero siyempre gusto niya pa ring manalo para mas makapangurakot dun sa Caloocan. Pero kung halimbawa matalo siya, marami pa rin okay pa rin yun kasi may pondo, may mga makukuha siya nun. Hindi totoo yan ha. Sino mga nakakaalam dyan? Tama po yan, dati ang iba dyan, naka-bisikleta lang ngayon, naka-BMW. Bulletproof pa, diba? Pwede rin, mag-DILG ka, action star ka na agad. Benjo, shoutout. Ano to? 4.7 million kay PRD sa SONA. All in na. Tapos ngayon, 20M pagkain pa lang. Ano ka ba, 4.4? 200k nga yung last SONA Yung last SONA ni PRD ba yun? 200k? Hindi. Ay naku, hindi kakain yan, Jollibee. Di alam mo, ito sila Lisa, tsaka si Marcos. Ano lang to, pakitang lang yan na kumakain. May hawak, pero hindi talaga kakain ng Jollibee yan. Lalo na yung palabok, bawal yan. Bawal sa mga walang tulog yan. Gago! Oo, bawal yung, alam nyo ba, sino nakakaalam ng side effect ng palabok? Ang palabok, bawal yan sa mga taong walang tulog. Gago! Kaya hindi yung kakain si BBM yan. Oo. Bumabara sa lalamunan yan. Gago! Kailangan mataas yung tawag dito, vitamin C ba yun? Oo, ganun yun. Ano to? Umiipit yan sa lalamunan. Di ba? Sabi ko sa inyo, totoo yung sinabi ko eh. Gago! Sabi ko sa inyo, umiipit siya sa lalamunan, yung palabok. Ay, naku po. Kaya, bawal yan, bawal. O, di ba? Bawal sa palakayan. Ano to? Pa-drug test ka, bro. Gagastos mo ba? Dali, bigyan mo pang baka-utos ka ng drug test, kala mo may pangbigay ka. Gago! Pa-drug test, pa-drug test ka, bro. Ako pa magpapa-drug test. Ikaw muna. Oo.
Ano? Bawal daw ang waldas pero wagas naman sila kung magwaldas. Lahat ng sinabi niya noon ay para sa kanya at sa kanyang mga kampon. Hindi, alam nyo, ang mga pagkain kasi ni yung steak masarap-sarap yan kasi yan, shoot yan sa lalamunan. Oo, yung mga palabok, yung chicken joy, naku po, natatakot ako. Gago! Baka mamaya, bumara sa lalamunan ni BBM, kawawa naman. Oo, kasi bawal sa kanila yung mga tuyot na pagkain, kailangan may sabaw. Oo, sabihin nyo, sige, lugaw, ay, naku po. Gago! Kapag kinakain nila, kapag halimbawa manggakain ng lugaw si BBM, maalala niya si Lenny. Si Lenny tsaka si Kiko. Gago! Kaya hindi rin yan, no? Mahirap lunukin yun, babara yan. Bawal yan sa may mga mga walang tulog. Oo, I promise. Kaya, sino ba ang mga a-attend sa SONA? Di ba mga politicians na dati din naman mga dukha na tuyo lang ang kinakain noong hindi pa sila congressman? Okay na yung Jollibee. Matutuwa pang mga tao. Humble dapat. Pupusta ako. Sa susunod, gagawa sila ng event na mura lang ang pagkain pag nabasa nila tong post ko. Bakit naman kami manonood pa ng SONA? Araw-araw nga sa social media na lahat ng sasabihin mo sa SONA. Nung Maui Kineso, binigay tayo ng financial aid sa mga taga Mindanao, Chururut. Nung June, Kineso, tayo... Tama nga naman si Nanay Pebbles. Ba't nga naman tayo manonood ng SONA? Lahat ng mga sasabihin mo sa SONA, sinabi mo na sa media. Gago! Punta sa Tagum para magbigay ng ayuda, ek-ek. Dapat ang title niya sa SONA, rewind, alam na namin ang sasabihin mo. Parang presidential election ang eksena ni BBM ngayon ha. Lagi siyang nasa labas at bisibisihan. Anong dapat mong ipangamba sa SONA? Magaling naman ang mga inupo mong secretaries. Tama. Marami ka namang projects katulad ng di ba? The reason why shokot siya sa darating. Oo naman, ba't ka natatakot? Ba't naman kasi kayo natatakot? Oo, ang dami naman na ang gagaling ng mga secretaries na nandyan. O yung mga project na di ba? O yun, marami naman eh. Kasi maraming makikinig ng matataas na tao. Buong mundo ang makikinig. Tapos wala kang i-report. Alam niya na hindi papansin ng mga mahihirap ang SONA. Kung nagtrabaho ka kasi, di sana hindi ka aligaga ngayon. Samantala ay nagbigay naman ng komento at reaksyon si Mr. Talker patungkol sa sinabi ni BBM na super close naman pala ang pamilyang Marcos at Aquino. Paano ko? Ayoko nang panoorin yan, guys. Ayoko nang panoorin yan kasi tawag dito, ayahan mo na yan, lumang na yan eh. O ano naman tong, ito naman, saan ba tayo?